Shoutout sa inyong lahat, guys. Shoutout sa inyo. Re-reaction natin yung itong gorilyang takero na to, no? Itong gorilya na hindi naniniwala sa Panginoon. Tinatawanan yung mga taong naniniwala sa Panginoon. Napakasama, no? Napakasama tong gorilya na to. Kaya nga, tinan yung mukha, oh. Tinan yung mukha, gorilya. Kasi hindi naniniwala sa Panginoon. Pinagtawanan pa niya yung naniniwala sa Panginoon. Oh, yung sa comment, sabi niya, nasaan na yung si Dragonfly na naniniwala sa Panginoon. Naku, napakasama. Kaya ganyan yung mukha. Tingnan mo yung mukha. Napakasama, no? Nakakatakot. Wala tong ginawang mabuti. At sabihin pa niya na may respeto daw siya. May respeto siya sa mga tao. Hindi nga nirespeto yung Panginoon. Kami ba'y lukuhin mo? Ha, gorilya? Hindi ka nga rumispeto sa Panginoon. Hindi ka nga rumispeto na may Diyos. Hindi ka rumispeto sa Diyos, sa Panginoon. At sasabihin mo may respeto ka sa mga tao. Kami ba ululin mo? Gago ka? Ha? Walang iya ka eh. Anong gusto mo? Ha? Nagtapang-tapangan ka dahil sabi mo ay matso ka. Ha? Ano? Matso ka? Anong matso? Laki ng tiyan mo, matso? Ito yung matso. Yan ang matso. Matibay. Oh, di ba? Napakagunggong mong gorilya ka. Walang hiya ka. Ganyan ang taong hindi naniniwala sa Panginoon, no? Ganyang mukha. Nakakatakot, napakasama yung mukha. Tingnan mo, parang gorilya nga eh. No? Gorilya na nga eh. Kasi ang paniniwala niya ay tumubo daw siya sa lupa. Naging bulatis siya, tumubo, naging gorilya, naging ganyan. Naging gorilya. Oh, kaya yun ang paniniwala niya. Oh, kasi bubo kasi, mangmang. Yan ang mga taong mangmang. Yung kulang yung knowledge ba? Walang knowledge. Oh, walang knowledge kung paano nagawa yung mundo. Walang knowledge. Ano lang yan, yung kumukuha lang sila ng mga idea, yung tsuri-tsuri niya, yung tsuri-tsuri nila na wala namang relevant talaga kung saan galing, kung bakit na-create yung mundo, kung bakit na-create yung planet Earth. No? Ang paniniwalaan nila yung Big Bang Theory. Ano ba yung Big Bang Theory? Pumutok yung pumutok yung ulo mo, nagkawatak-watak yung utak mo, naging planet Earth, naging planet Pluto, naging planet Mars. Ganun ba? Ganun ba? Mr. Gorilla. Napakasama tong gorilla na to. Alam nyo guys, may chismis ako dito eh. Napakasama itong gorilya na to. Kasi dati, magkasintahan niya ni Inday Marie. Magkasintahan sila ni Inday Marie. Doon pa nga na niya natutulog sa bahay ni Inday Marie. Kasi lang, iniwan niya si Inday Marie kasi scammer daw. Scammer daw, walang pera. Pareho silang scammer, walang pera. Wala siyang mai-scam, wala siyang mapipirahan. At saka sabi niya, mabaho na daw si Inday. Mabaho na, matanda na. Napakabaho na. Panis na panis. Kaya pumunta sa doon kay Duna Panot. Kasi si Duna Panot kasi, hindi naman masyadong matanda si Duna Panot. Panot nga lang. Panot nga lang. Parang matanda siya dahil panot. Dahil panot yung ulo. Napanot din sa puro mga kasinungalingan, puro ka abnormalan yung mga ginagawa. Kaya napanot. Ganyan. Pag kayo, wala kayong magawang mabuti, mapapanot kasi kayo. Ganyan ang mangyari sa inyo. Kaya kayo guys, huwag niyong sundin yung mga taong ganyan na puro paninira, no? Puro panglalait like Takiro. Si Takiro Miyamoto, isang gorilya, no? Hindi naniniwala sa Panginoon, kaya ganyan yung mukha. Tingnan nyo. Nakakatawa yung mukha. Nakakatawa na nakakatakot. So ganyan talaga yung mga taong hindi naniniwala sa Panginoon. At sabi pa niya na may respeto daw siya sa mga tao. Kami ba ululin mo?
ulul. Tarantado ka pala eh. Inuulol mo yung mga tao eh. Niluloko mo. Tinatawanan mo nga yung Panginoon. Yung mga tao na niniwala sa Panginoon, tinatawanan mo nga eh. Tinatawanan mo nga ako. Sabi mo, no, saan yung si Dragon pa niniwala sa Panginoon? Ha ha ha. Oh. Ano yun? Pangbabastos yun. Bastos ka, walang hiyang gorilya ka. Eh ako sa'yo eh. Kailangan tawagan na to yung mga ano eh, mga ano doon, mga caretaker doon sa Manila Zoo. Kailangan makulong na tong ano to, gorilya na to. Kasi napakaano eh. O napakasama eh. Delikado to. Ito yung delikado na tao. Hindi yung si Billy Jack Sanchez. O, hindi yung delikado na tao. Kasi ano yun eh, kahit ganun siya, naniniwala siya sa Panginoon. O nagbabasa siya ng Bible. Ito, hindi. Pinagtawanan yung Panginoon. Ganyan ba yung may respeto? Wala. Hindi nga nirespeto yung Panginoon. Sa atin pa kaya yung mga tao lang, na ordinaryo lang tao. Hindi nga respeto sa ating Creator. No? Hindi nga na-appreciate yung the beauty of our nature. Hindi nga nila na-appreciate yun. So, ganun. Ako, napaka dangerous na tao na to. Napaka-dangerous na gorilla na to. Yan, tingnan nyo. Oh, yung mukha, napaka-dangerous, napaka-delikado yung mukha. Oh, napaka-dangerous yan. Kaya delikado yan. Kung makita nyo, may channel yan ha. May channel yan. Yung channel niya, Gorilla Miyamoto. Hindi pala. Ay, Takiro Gorilla. Ay, hindi. Takiro Miyamoto. Oh, yan ang channel niya. Kasi, puro na gorilla na lumalabas ngayon eh. Oh. Kaya nga, nasasabi ko nga, doon sa Revelation na may nabasa ako, totoo pala na pag malapit na matapos yung mundo, lumalabas yung mga gorilla. Oh, nandoon yan sa Revelation, lumalabas na yung mga hayop. Oh, ayan na nga, lumalabas na. Ayan. Yan. Oh, yan ang ano ngayon. Yan ang sign, no? One of the signs of our book of Revelation. Ganyan yung mga signs na mayroong lumalabas na mga gorilla, nagsasalita. Ganyan. Ganyan, napakadelikado. Napakadelikado. Ganyan na. Oh, napakadelikado. Oh. Kaya ingat-ingat kayo guys, no? Ingat-ingat kayo sa mga, lalo na sa labas. Kasi yung gorilla na yan, ano yan? Talagang very dangerous yan. Kasi pag makita ka, talagang umaatake yan. Tingnan yung mukha. Umaatake yan. Delikado yan. Kaya ako, yung ano ko lang, yung the greatest shield ko lang, yung relevant na protector ko, yung relevant talaga ng ating ng ating shield, ng ating anong tawag doon, yung pang ano natin, pang protekta natin, yung Panginoon. Magdasal lang tayo at protektahan tayo all the time. Itong gorilla na to, hindi naniniwala sa Panginoon, delikado talaga to. Delikado talaga yan. Kaya wag tayong paluloko sa taong ganyan, no? I-search yung channel yan, Gorilla Miyamoto. IST Takiro Gorilla. IST tawag tong gorilla na to? Takiro Miyamoto. I-search yung channel na yan. Napakadelikado yung taong na yan. Hindi nga naniniwala sa Panginoon, grabe. So wala siyang law, no? Wala siyang batas. So ang ginagawa niya, puro panira, panglait. Wala nga Diyos eh. Walang batas sa kaniyang sarili. Walang tinatakutan. Kaya delikado. Delikado tong taong to. No, pag nakita ninyo guys, tumawag kayo sa 911 o tumawag kayo sa mga pulisya o tumawag kayo sa mga caretaker sa Manila Zoo para makulong na to. Tingnan yung mukha. Naku, delikado talaga. No, kaya kailangan makulong na yan. So, dito lang guys. Maraming salamat sa inyo. Palagi lang po tayo magdasal at sana na-enjoy kayo sa reaction ko. Maraming salamat sa inyo. Saludo po ako sa inyo. Bye-bye.